Good day mga senyores, muling nagbabalik po ang inyong kasabong at kalapatid. May nagtatanong po sa atin kung paano ba tayo mag-settle ng ating mga young birds. So paano nga ba mag-settle ng young bird si kasabong at kalapatid? Tara, alamin natin. Ang isa po sa mga nagiging problema ng ating mga kalapatids ay ang pagsisettle ng kanilang young birds. So paano nga ba mag-settle ng young birds si kasabong at kalapatids? Ganito po ang ginagawa natin. Sa pagsisettle po ng ating mga young birds ay meron po tayong dalawang pamamaraan. Una po ay yung mga matatanda nating isinesettle at yung mga inakay katulad po nito. So bakit po may matanda at bakit po mas may bata katulad nito na kawawalay lang? Kasi po meron po tayong painakay ng January, February until March. At yung panahon po na yon ay napakalamig. Umaabot po ng lower than negative 40 yung temperature. So kung i-settle po natin sila ng ganong kalamig, ay malamang hindi po kayanin ng ating mga young birds. So dahil bata po sila, baka manigas po sila dyan. Imagine po ang lamig at saka ang daming yelo. So magiging problema po sa kanila paglipad nila yung mga landmarks kasi puro snow po ang nakikita nila. Okay? Sa una po, tatalakayin natin kung paano mag-settle ng mga medyo may katandaan ng inakay ang inyong kalapatids. Una po, ayan, ganyan po ginagawa natin. Ito, hindi naman po sila katandaan, pero nilalagay po natin sila sa ganito, sa screen. Ayan. Ganyan lang po. So ginagawa po natin ito bali 5 to 7 days. Ganyan lang po. Ngayon pag magpapakain po tayo, inaangat lang po natin itong screen na to na nakatapat doon sa butas ng trapdoor natin. Ayan, ganyan. Ilalagay lang po natin na ganyan. Ayan. Pag nakita po nilang may pagkain sa loob, bababa na po sila. Ganun po. Sa tuwing magpapakain. Pagka unang araw, nasa 1 hour ganun. And then, tumatagal ng konti. Ganun lang po. And then, pagka naman mas bata po, katulad nito, ayan, eto, kawawalay lang po ito. Ang ginagawa ko po ay binibitawan ko lang o nilalagay ko lang sila dito sa may pinaka-landing board. Ayan, na makikita nyo po, makitid yung landing board natin. Kasi, ang paniniwala ko, mentras lumalaki yung landing board, tumatagal ang tambay ng ibon. Ayan, wala po silang ganito. Nilagay ko lang to para mag-stay siya dyan. Ayan, nilalagay ko lang siya dyan na ganyan. Lakad-lakad lang siya dyan. Kung minsan papasok na kaagad dito sa pinaka-trapdoor na to, bababa na siya. Ganyan lang po. So ayan, wala pong araw yan na kuhan. Basta umaga, ilagay na dyan sa landing board. Lalakad-lakad dyan.
the following day, ganun na naman. And then until lilipad na sila, ganun lang po. Ganun lang po yung pagsisettle na ginagawa ng inyong kasabong at kalapatids. So, last year, meron po tayong more than 60 young birds yata na isinetel. Fortunately, wala naman pong nag-overfly. Wala pong nawala. Galing ha? Ayun po, ganun po ang ginagawa ng inyong kalapatids. Pwede na! Pwede na! Ngayon may mga things to remember tayo. At very basic naman po yun kasi madalas namang ginagawa or usual practice ng ating mga fanciers, mapabago man o veterans. Kapag po magpapakawala tayo, let's say i-release natin sila para lumipad, matuto silang lumipad na. Usually magbububong-bubong yung mga yan. Dapat po hindi malakas ang hangin. Yun po, tandaan po natin kasi baka po masarapan silang lumipad, madala sila ng hangin, mapadpad sa malayo. Ayun. Since hindi pa ho sila sanay sa lugar, mawawala na po sila. Ayun. Ngayon, pagka po pakakawalan nyo sila, eto may mga gumagawa po ng ganito. Pero ako hindi ko na po ginagawa. Pero nakakatulong din po yon. May mga iba na yung unang palipad nila, ipaliliguan sila, babasahin na mabuti yung ibon, lalong-lalo na yung kanilang balahibo sa pakpak para hindi makalipad na mabuti. Yung mga iba rin, ginagawang 3 hanggang 4 na araw na sunod-sunod, ganon, until masanay na sila. Yung mga iba, naglalagay sila ng gel sa pakpak ng kanilang mga ibon at yung iba naglalagay po ng sabong panlaba or sabong panghugas ng plato. Ayun, okay lang din po yun. Kaya lang hindi ko na po ginagawa yun. Bakit? Kasi po, tama, hirap lumipad yung ibon. Andyan lang siya. Kaya lang, kung talagang yung ibon ay wild at mawawala, pagtanggal po ng gel or pagtanggal po ng sabong panghugas ng plato or sabong panlaba at malakas naman na siya, ay mag-o-overfly pa rin ho. Kaya ako po, ganun na lang, pag nilagay ko dyan, matuto silang pumasok sa trapdoor, lumipad sa bubungan, okay na po sa akin yun. Ngayon, pag nag-overfly, talagang ganun po, kasama po sa pag-iibon yan. At saka isa pa, kung mawawala yung ibon sa pagsisettle, ay malaki po ang tendency na mawawala din sa karera. Yun po yung paniniwala natin. At disclaimer po, hindi ko po sinasabing tama yung ginagawa ko at gayahin nyo. Yan. Pero kung i-adapt nyo po sa inyong loft, ay okay lang. Ayun po. So ganun lang po tayo mag-settle ng ating mga young birds. Sana po makatulong sa pagsisettle nyo sa inyong mga young birds kung i-adapt nyo. At salamat din kung idadagdag nyo siya sa inyong sistema sa pag-aalaga. So yun lamang po. Bago po tayo magpaalam ay shout out muna sa ating kapitbahay dito na fancier at member din ng SRPC na si Meljan Umitano. Shout out din kay Pari Gode ng Gode Loft TV, kay Pari Mayo, kay Pari Louie, Pari Edmond, at sa lahat po ng mga members ng SRPC. Happy flying. God bless. Ingat.